apart from being DJ's mom, nagkaroon na rin po kayo ng sarili niyong talagang big name, tapos meron ang dami pong projects, meron ang upcoming na bar na, tapos may concert, and yung, ano yun, funny ka pa rin. Na-announce yung bar na, baka maudodot yan ha. O pangarapin natin muna yung bar na yan. Mm-hmm. Ako nga, hindi din ako makapaniwala eh, pero siguro, timing naman kasi lahat. So, after 25 years, ngayon, tinatanong sa akin, kunwari ni Mr. M, sabi niya, ganyan ka ba before? Ganyan ka na ba dati? Sabi ko, yes. Lahat ng mga kaibigan ko, parang, ganun na, kilala na nila akong ganito. Kaya lang, hindi naman nakita yun ng, na nationwide. I mean, hindi naman nakita sa TV. Yes. Number one, I was with the other channel. Mm. So, hindi naman talaga ako masyado na-exposed. Ang nakita lang nila is yung dramatistang Carla Estrada. Pero outside, talagang maharot ako, makulit, ganyan-ganyan. And yun naman po, yung sa mga anak niyo po, bilang queen mother, ano ba ang inyong queenly parang advice, lalo dun sa mga daughters niyo na si Maggie and si... Kalimutan ko. Carmela. Si Carmela. Ba't di ka nagre-research ng mga anak? Ano ka ba? Pinagagalitan yung host. Ano, isa lang lagi, be generous, be kind, pero matapang na puso. Mabait pero matapang na puso. Yun lang. Kasi yun lang ang magandang combination. And then, syempre yung pakikisama sa kapwa, walang leveling. And, pero maging maingat kasi hindi lahat ng nakangiti sa'yo gusto ka. Yung iba gusto kang saksakin, diba? Yan so, lang. Same din po yan ng advice nyo sa boys nyo. Hindi, yung iba-iba ko. And then, ganun, same lang. Eh, isa lang. Para-para lang sa lahat yun. And lalo na ngayon, syempre si DJ, nag-post nga po kayo ng picture sa Instagram na yung screenshot nung pinagpapakilala nyo sa kanya dati, nung baby pa siya, di ba? Oo, di ba ang cute nun? Yes. Ano pong feeling na si ngayon? Sumiyak ako nun. Nakakatuwa yun, di ba? Parang ay, baby pa lang, eto na yung ginagawa ko. Pinagtatanggol ko na yung mga anak ko. So looking back po, ano pong naramdaman nyo na ngayon? Mag-birthday na siya talagang binatang-binata. Binatang-binata na. Kasi sa bahay, pagka nagkikita-kita kami si Ko, anak, everyday naman nakikita ko yung paglaki nila, yung lagpas na yung mga paa nila sa kama. So, I think pagkasama mo kasi everyday, hindi mo, yung sa physical na, yung panlabas na anyo na tinatawag, hindi mo na masyadong napapansin. Pero ang nakikita ko is yung maturity, the way makipag-usap na, the way na mag-desisyon, doon ako na-amaze na, may binata na ako. Tapos pag mag-desisyon ako, sabi niya, Oma, nauna ka na naman. Ay, ganon. Ay, gusto niya na mag-decide? Sige. Yung ganon. Tapos na-excite ako, sabi ko, sige, simula ngayon, ikaw mag-desisyon, then tatanungin mo sa akin kung okay. Ma, ba tatanungin ko pa kung ako pala mag-desisyon? E di, para malaman natin kung paano, anak. Kasi hindi naman yan agad-agad nakakayanin mo. Dahil ako, ang tagal na panahon bago ko natutunan yung talagang totoong tama at mali, diba? So, gusto ko siyang pakawalan, gusto ko siyang lalaki siya, diba? Ayoko lang siya maging lampa. So, ganun lang. I think, iba pag anak mong lalaki, iba naman sa mga babae mong anak. So, tingnan natin kay Margaret at siya, kay Carmela, kung paano naman. But with the boys, okay ako sa mga boys ko. Paano po ba ang typical day sa bahay niyo? Kung lahat kayo nandun, ano po yung usually niyong ginagawa? Nasarap ng ano, sa theater room. Mm. Nanonood ng movie, nakakatakot, tapos natakot-takutin mo yung mga ganun. Ganun lang yung bonding.